Pare, meron tayo ditong Nestle Carnation Evap. Pare, gagawa tayo ng halo-halo 3-way. Total, ang dami nagre-request. Napakainit ngayon. Bagay na bagay sa panahon, pare. Sumisyep sa sarap ang summer. Masarap to, pare. Try natin. Ang una nating gagawin, pare, ay kung tawagin ay Milky Namnam White Halo-Halo, pare. Magsisimula tayo sa isang bowl dyan. Nalalagyan natin ng isang 250 ml na pakete ng Nestle Carnation Evap, pare. At isang 300 ml na lata ng Carnation Condensada, pare. Paghahaluin lang natin yan. And eto ang gagamitin nating sweetener sa lahat ng halo-halong gagamitin natin ngayon, pare. Para hindi lang siya basta tamis, alam mo yun? Para ano rin siya, mas milky, mas creamy, di ba? Tsaka napakaganda dito, pare, alam nyo naman siguro. Yung Nestle Carnation Evap na yan, hindi lang pang dessert yan, pare. Pang ulam din yan. Ako ba, nagpapastel ako yan, ang ginagamit ko eh. Masarap yan. Even sa lengua, pare, try nyo, masarap yan. Tsaka maganda pa doon, pare, pahinga ako ng isa, Producer Alvin. Ang Nestle Carnation Evap, pare, ay 20 pesos lang per 250 ml. Napakamura. Tsaka pwede nyo pa siyang i-reseal after nyong gamitin. Yun yung gustong-gusto ko dito eh. Hindi yung tulad na iba na iiwan pa sa lata. Ayaw natin nun. So set aside natin to at itong gagamitin natin mamaya. Doon naman tayo sa mga ingredients natin, pare. Karamihan naman ng gagamitin natin ingredients sa ating Milky Namnam White Halo-Halo ay mabibili lang naman. Pero ito tayo gagawa nito, pare. Saging na saba, gagawa tayo ng minatamis sa saging dito, pare. Madali lang yan. Kuha kayo ng 3 medium size na saba or kaya kapag yung saba nyo sobrang lalaki, 2 piraso lang, pare. Ang magandang sabang bilhin dito, pare, yung ano na, medyo hinog na ng konti, pero hindi sobra. Kasi pag sobrang hinog, oo, matamis siya, masarap siya, mabango siya, pero nagpo-fall apart yan, minsan. Pero kapag ang binili nyo rin naman na saba, yung parang patatas pa, hindi rin naman okay yun, pare. Diba? Yan. Balatan lang natin. Para nyo malalaman kung okay na yung saba na gamitin sa pangminatamis sa saging. Paano? Tanong nyo sa tindero. Alam nila yon, pare. Alam nila yon. Alam nila yon. Kasi pag pinisil-pisil mo lang, hindi mo pa makukuha yan. Di ba, pare? Tatanong mo sa palengke yan. Yan. Tapos hiwain lang natin ng yan. Haba-haba. Haba-haba lang naman yun eh. Tapos ilalagay natin yun dito, pare, sa isang tawag dyan. Basta yan. Lutuan. And 1/4 cup ng asukal. Yung iba, naglalagay pa ng pandan dyan. Pero kami, hindi na, pare. Pero kung gusto nyo, ba't naman hindi, di ba? Tapos isasalang lang natin yun at pakukuluan natin ng, hindi ko alam, depende. Basta huwag magkakadurog-durog yung ano nyo, yung saging nyo. Tansya ko, mga 5 to 10 minutes. Pero kayo na bahala, depende kasi sa saging nyo yan eh. Pagkaluto na yung saging nyo, tapos medyo nag-reduce na yung sarsa, good sa yan, pare. Mamaya ng konti, ano pa yan, malalapot pa yan ng konti. Basta palamigin lang muna natin, tapos assemble na tayo, pare. Alam nyo na to, pare, ilang beses nang nakita dito sa channel natin. Tatandaan nyo, pag gamit nyo to, mag-ingat sa daliri, pare. Yan! Ito ang gagamitin natin ngayon, para pwede kayong gumamit ng classic na lalagyan ng halo-halo, pero una sa lahat, wala kami. Kasi sa halo-halo lang nagagamit yon, di ba? Kasi tatago mo na sa cabinet yun. Tsaka ano to, mas kita nyo yung layers, pare, pag dito nyo nilagay, kasi mas malinaw siya. Una yung ating saging. Yan. Next ay ang ating nata de coco, pare. Kung gusto nyo maglagay ng green, ano na yun? Milky green halo-halo na yun, pare, di ba? Ay, milky white, di ba? Oo. Next natin, pare, ito, minatamis na beans. Actually, isa to sa paborito ko, pre. Gustong-gusto ko talaga tong beans na to, minatamis na beans. Ewan ko kung bakit. I don't know why. Eto pa. Actually, paborito ko tong makapuno na to. Diba? Lagay natin dyan. I don't know why. Hindi ko alam, pero paborito ko talaga tong makapuno na to. Uy, gaya na. Tapos yung milk mixture natin, pare, na ginawa nga natin kanina, gamit ang Nestle Carnation Evap, tsaka Nestle Carnation Condensada, pare. Bubuhos nyo yan dyan. Iyan. Yun yung gusto ko nakikita para nung bata ko eh. Yung parang nagbibitak na yelo na sa taas yung natutunaw. Tapos syempre pare, ang pinag-aagawan ng lahat. Ako, hindi, leche plan pare. Ayun yung pinaka-topics natin. Medyo generous to, no? Pero yaan mo na. Kaya naman kakain eh. Pag siyang kakain, konti lang lagay natin. Bakit naman, boss? Hindi, ganun talaga. Pero yan na pare, ang ating Milky Namnam White Halo-Halo, pare. Kainin natin agad dyan habang hindi pa tunaw. Ginawa lang naman natin dito, inalis lang natin yung asukal, pinalitan natin ng Nestle Carnation Condensada para mas milky siya, pare. Yun naman yung gusto natin. Ako nga, nagpapadagdag pa ako ng gatas eh. Diba? At hindi ko rin ginamitan ng brown sugar yung saging kasi gusto nga natin, Milky Namnam White Halo-Halo, magiging Milky Namnam Brown Halo-Halo yun pag ginamitan natin ng brown sugar, diba, pare? Hindi. Mali pala itong ginagawa ko. Ito muna talagang ginagawa ko dyan eh. Ganun pala. Ganun yun. Unang sandok, sahog lahat. Yung recipe pala na ito, nakita ko to sa website ng Carnation. Marami pa silang recipes doon. Check nyo nandyan sa description yung website nila. Marami pang kung ano-anong klaseng recipes doon. Ngayon pare,
ito yung basic na halo-halo natin, nasimulan na natin. Gagawa ngayon tayo ng other two ways natin na medyo kakaiba. Following still the same concept. Simulan na natin yung pare. Hanggat mainit pa. Mamaya malamig na eh. Total, lahat naman tayo naglalagay ng ube sa halo-halo natin, di ba? Bakit di natin sagaran? Ba't di tayo gumawa ng ube makapuno halo-halo, pare? Hindi lang ito basta lalagyan natin ng ube. Pakita ko muna sa inyo ano yung first step natin. Ang first step natin, gagawa tayo ng ube ice, pare. Meron tayo dito 500 ml ng tubig. At lalagyan natin yun ng about 1 teaspoon ng ube flavoring. Yan. Tapos lalagyan natin ng siguro about 150 ml ng ating Nestle Carnation Evap, pare. I say about and wala siyang specific na sukat kasi ano naman to, nasa sa inyo na yan, pare. Pwede nyong laruin niya recipe na yan. Yan. Tapos hahaluin nyo lang yan. Isasalin nyo sa plastic ng yelo. Tapos, meron na kayo neto, pare. Meron na kayong ube ice, di ba? Galing, magic ang Magic yun. The magic of YouTube yun, pare. Di ba? Meron tayong ube ice at ito ang gagamitin natin na yelo sa halo-halo natin. So, basically, magpe-plating na tayo. Gawin na natin yun. Okay, alam niyo nang gagawin dyan. Dudurugin lang natin ang ating ube ice, pare. Again, mag-ingat sa daliri, pare. Be careful. Daliri. Oh, pare, ang ganda, oh. Thanos ice yan, pare. Diba? Kung binigyan nila si Thanos na ito, di sana hindi na bad trip, hindi gustong wasakin yung mundo, di ba? Gulat ako. Buuin na natin to, pare. Magsisimulahin sa, syempre, halaya, pare, ube jam, kahit anong gusto nyo, di ba? Yan sa pinakailalim yan. Yon. Kasi ito baka medyo weird sa inyo, pero magtiwala lang kayo. Masarap to. Minatamis na langka. Kung wala kayong mabili neto, pwede naman kayong bumili ng langka na lang. Tapos lutuin nyo kung paano ko niluto yung saging kanina, pare. Tapos itong ideya na to, nanakaw ko lang to sa internet, pare. Pastillas. Uy! Pare. Tira mo, uy. Very soft, di ba? Basag-basagin nyo lang, lagay nyo dyan. Yan. Tapos next, pare, syempre, ang ating Nestle Carnation Evap. Yan. Tapos, toppings lang ng makapuno, pare. Tapos na, pare. Ito na ang ating ube makapuno. Halo-halo. Tira mo, pare, oh. Diba? Ganda, oh. Bako, tara. Very appealing, itsura pa lang. Tsaka hindi siya typical na halo-halo, pare. Para sa mga ube lovers to, pare. Marami dyan, eh. Alam ko naman yun, di ba? The perfect bite. Unang sandok, sahog agad, pare. Bango nun lang ka, pare. Okay. Meron akong nakagat. Nakakaiba. Nagulat ako kung ano. Yung pastillas pala yun, pare. Parang nag-spread sa bibig mo. Ganun yung feeling. Tapos, saka yung yelo natin, pare, iba yung texture eh. Mas pino siya eh. Dahil nagdagdag tayo ng Nestle Carnation Evap, tulad nung kung naparod yung ice cream episode natin dati, na tutulungan nung gatas na hindi mag-form ng ice crystals masyado, yung yelo natin, pare. Kaya mas pino yung feeling niya. Sobrang panalo na ito, pero may isa pa tayo, pare. Gagawa tayo ngayon ng matcha halo-halo, pare. Medyo kakaiba ng konti ito and na-testing namin ito, masarap siya, pare. Meron tayo ditong tubig, 500 ml lang din. Tapos meron kami ditong matcha flavor drink powder. Hindi na ito yung purong-purong matcha. Ito ginawa na talaga to para maging drink. Pero kahit anong matcha naman pwede. So dahil iba-iba ang gagamitin natin matcha, bahala na kayong magtansya kung gaano katapang yung matcha na gusto nyo. Nestle Carnation Evap, pare. Para sa magandang texture ng yelo, pare. Nalagay natin yan dyan. Meron lang din, about 150 ml. Haluin lang natin yan. Tapos kapag nahalo nyo na mabuti yan, di tulad ng ginawa ko, ipa-plastic nyo ng yelo, boom, the magic of YouTube, pare. Meron na tayo dito. Meron tayo ditong matcha ice, pare. So gawin na natin to. Gilingin na natin, pare. Yan, pare. Una natin ilalagay dyan, ito, pare. Minatamis na kamote. Yan. Minatamis na bilo-bilo. Sa Japan, mochi tawag dyan, pare. Keeping up with the Asian theme, meron tayo ditong minatamis na munggo, pare. Red bean kung tawagin sa ibang bansa. Yan. Garbanzos. Yan. Yan. Tapos syempre ang pinaka-importante, pare, ang ating Nestle Carnation Evap. Lalagay natin yan dyan. Tapos kung gusto nyo yung dagdagan pa ng konting tamis at creaminess pa,
Nestle Carnation Condensada, pare. Konti lang, konti lang. Leche Plan as toppings. Ito na ang ating matcha halo-halo, pare. Parang napakasarap nito. Parang ito ang gusto kong ubusin. Okay lang ba? Hindi. Hindi? Favorite ko yan eh. Favorite ko to eh. Feeling ko kung merong version ng Japanese ng halo-halo, kanto yon. The perfect bite, pare. Very familiar, pare. Kasi yun din naman to eh. Halo-halo din naman talaga to eh. Lahat naman ang nilagay natin dito, typical naman ang nilalagay sa halo-halo. Yung iba kasi hindi naglalagay ng kamote, pero meron ako nakain ng halo-halo naglalagay ng kamote. And hindi rin naman super strong yung flavors niya. So, ang talagang nag-bind together ng flavors na meron dito ay yung matcha natin, di ba? And yung matcha na nilagay natin, sobrang, ano lang eh, mellow lang. Nandun siya, present siya, pero mellow lang. So dahil dito sa mga ginawa natin, pare, again, napatunayan na naman natin na the possibilities are endless. yan. Kala ko hindi mo sasagutin eh. Pero yun naman talaga ang point itong mga three-way recipe na to, pare. Pakita sa inyo na yung isang dish ay hindi lang siya basta dish, kundi concept siya na mayroong mga elemento na pwede natin paglaruan. Pare, di ba? Tama. Sarap nito. Kaya pare, sumisyep sa sarap ang summer. Lalo na with Nestle Carnation Evap. 20 pesos lang pare per pack. Tsaka ang pinakamalupit talaga dito, uulitin ko uli pare. Yung kanilang resealable packaging pare. Pag di mo naubos, pwede mong takpan uli. Pwede mo bang gawin sa lata yon? Palagay ko, hindi. Di ba pare? Tsaka napaka-versatile. Hindi lang sa mga sweet dishes, pero pati sa mga savory dishes natin, pare, napakarami application yan. Kaya pwede nyo ang gawin tong family activity, di ba? Yung mga ingredients yung nakalatag yan, tapos make your own halo-halo. Tapos meron kayong mga maraming klase ng yelo. Di ba? May ube ice ka dyan, may matcha ice ka dyan. Pwede ka nga sigurong gumawa ng ano pa ba masarap? Strawberry ice? Uy. Oh, ba't hindi? Di ba? Ang dami, sobrang dami. Milk ice, pandan ice, sobrang dami. Arnibal ice para kay Alvin, di ba? Kaya ang dami, tapos gawa-gawa lang ng sarili, di ba? Kaya napakagandang family bonding nito, pare, di ba? At syempre, gagamitin natin yung Nestle Carnation Evap, pare. Available sa lahat ng leading supermarkets and syempre sa mga online stores tulad ng Lazada, pare. So, I suggest gawin niyo to. Ako magdadagdag pa ako, pero pare, gusto ko pa ng konting creaminess dito. Diba? Sarap. Hindi halatang mainit na yung sahog.